Kain po. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, mangumukbang po tayo ng nilagang baboy. Meron po tayong sabaw, tapos yung drinks natin, water, tsaka may rice po tayo sa likod. Pero before ang lahat, i-bless muna natin yung phone na sarapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Abo. Ang sarap ng higit sa sabaw. Kain po. Tamis.
Sarap. Sa subscriber po ng Maggie's Cuisine, maraming salamat po sa suporta, tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine, Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mexgo, at tsaka Rochelle Lakawad po. Sa Sulit Kawa po, Food is Life TV, Ikin Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Giner, Angie Monsor, at tsaka I Garcia 1301. Sa Super Kawa po, Arcelo Bunes, and Mukbang, Kusina Bicolana, at saka Ron 21 Saudi Vlog. Sa Hibi Gating Team po, si Sikoy Rimis TV Watkins. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Pakilike at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Pakilike at subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw, dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe. Maggie's Cuisine po. Thank you so much po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.